Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, today's video, my zodiac sign will be diba? My zodiac sign will pick my outfit for today, makeup for today, and my hair for today. So ipapakita ko dito, yung eye makeup na gagawin ko. So, Cancer pala ako, Sa mga Cancer dyan na katulad ko, hello! Hi! Tapos na ba ang inyong birthday session? Yan siya. Lagay ko lang yung picture dito. So, ito lang yung ka-shade ko. And then, gamit lang itong sponge, guys. Gamit lang itong, yung liquid foundation ni, Everbelena. Gagawin ko siyang, concealer kasi sobrang puti niya sa akin, kaya yung ginamit ko sa isang video. Puti na mukha ako! Damihan ko ng lagay. Marami talaga. Guys, gamit itong Xoxo na contour. Face contour nila in shade 3. Yung coffee. Mukha na akong mampat. I-blend out mo lang yung aking contour gamit itong brush. And then using this matchy na finishing powder in a shade Creamy Glow. Magsiset lang ako ng foundation. So, move on to the eyes, guys, ito. Mag-ano tayo ng base, Sa Beauty Glaze. Kasi, ito lang yung palette ko na may purple. Yeah. This purple. Shimmery siya. Pero, carry na yan, So, gagamitin ko lang itong brush na ito. And then, sprayan ko lang nitong yung Jeju Aloe Eyes. Try ko kung mag-pigment siya. Then, gagamitin ko itong hindi siya purple, pero magkalapit sila, parang blue Blue na may purple. Hindi lang nakikita sa camera. So, gagamitin ko ito, parang yung nakita nyo din sa picture. May shimmery. May shimmery siyang lalagay ko lang dito sa center. Wow! Weird! Excited ako! Oh my God! Wow, ang ganda! Ang ganda! Lalagay lang ako sa kabilang mata ko, guys. Then I will be back. Char! And then, guys, liquid eyeliner ako. Gamit ko itong sa Mumuso. Yung ultra thin liquid liner nila. Ultra thin.
corner ng aking mata. Like that. Curler ako, yung Nichido na curler. Sana hindi nabigit. What the fuck? And then guys, using this Caroline mascara. Char! Lagay ito ng mascara para magdikit yung lashes natin sa ano. Yung buhok ko day. What the fuck? Then guys, let's move on to our blush. Mag-blush muna ako. Ang blush na gagamitin ko is itong ano, kahit anong blush, no? Basta babagay sa'yo. Gagamitin ko itong sa Vice, yung shade Aura blush nila. And this detail brush. Char! Mura lang to, mura lang. Hindi naman ito masyadong marami. Ang siwang. Para namang bronzer to sa ano, ay. Fucking lying, let's see. So, ganyan lang. And then, yung lipstick natin, para siyang pink. So, gagamitin ko itong nude ng ano, ng Avon in the shade P507. Ganito siya nude. Lagyan ko siya ng ano, ng itong Everbelena and the shade Color. Yes, our hair. Nako, where is my supply? Okay guys, let's move on to our hair. So, yung hair dyan, no, curly lang, and now, I will be curling my hair using this Avon Style Essentials. Ah! Joke, hindi ko pala na-on. On muna natin, oh my gosh! Ang bobo. Wala naon. Walang iya. Look at my eyes, guys. I'm so happy. Ay. Sabi. Happy pa daw. Look at my eyes. I'm so proud of myself. I have accomplished something today. So, yung end lang yung
na curl dahil sobrang haba ng buhok ha. So, gagayahin natin yung nasa picture. Saan yung suklay ko? No, as you can see here in the picture, tingnan mo naman yan, namumulubi na ako. Tirinta siya na ginanyan. We will be doing that. Guys, we are done with the makeup and the hair. Next step is outfit. So, ito yung outfit ng... Kasi ito lang yung meron ako. Kaya, ito yung pinili ko. Simple lang. So, magbibis lang ako guys and I will be back. So guys, ito na yung finish look natin, no? So, hope you like it. Sana magustuhan niyo tong video na ito. And, yeah. See you on my next video. Thank you for watching. Bye-bye.